Just a touch of your love is enough to knock me off of my feet. Oh, just a touch of your love. Just a touch of your love. Hello mga Mars! Welcome to our channel, and for today's video tutorial, tuturuan ko kayo mag-DIY ng birthday banners or banderitas gamit lang ang PICSART mobile app. FYI lang po mga Mars, ang gamit kong PICSART ay mod lang na downloaded from AC Market app. Ilalagay ko na lang po yung link ng video sa description box para makapag-download kayo ng PICSART ng libre at walang subscription. So, go back to our tutorial. First rule mga Mars, mag-download na po kayo ng gusto ninyong gawing background para sa gagawing banners kay Maring Google. Yes, kay Maring Google na madaming alam.
Mga Mars, kung nagustuhan niyo po ang video ito, please don't forget to hit that like button and subscribe para ma-notify kayo pag may new uploads. This is Mama R na naniniwala sa kasabihang ang mag-like ay suswertehin at ang mag-subscribe ay pagpapalain. Thank you. God bless us all.